outside. Snowstorm here in Saskatchewan. And this is your life in Canada. See? Grabe snow. Spring na dito actually, pero nag-snowstorm. So, ang dami na naman yung snow. Ang dami na naman namin si shadow. Okay. And mahangin din po sa labas. So, ganito ang buhay namin dito. Mamaya i-shovel namin na. Actually, it's blizzard here. This is the second day of snowstorm here. Kahapon, blizzard siya. So, meron pa dun sa front door namin. Pakita ko sa inyo mamaya. Okay guys, ito na nga po. Gaya ng sinabi ko sa inyo. Shovel na po ang aking daughter, si Keisha. Dito para doon palayo ng snow at yung isa pang mga kay nasa harapan papakita ko sa inyo. Pusha ayan na po siya at natapos na po niya. So ayan na po guys yung aking hubby, siya na yung nagpatuloy mag shovel ng snow sa labas.